So mga kabanatila pinuna ni ni Professor Tontong Contreras ito ang uh, ginawa ni Lenny Robredo na pag uh, ibang klaseng camp campaign ads sa social media TikTok at saka Facebook na nag-ala Dragon Balls, di ba? Ginaya niya itong si San Goku kapag nag-power power. So medyo nakakatawaan niya pero ang iba niya ay hindi na hindi natatawa pero hindi yung uh, ah uh, parang mayroon din daman daw si Lini pinagtanggol po marami talagang na, na kumbaga nabubuisit dahil nga hindi naman talaga ang, ang, ang politics kasi dapat seryos ang usapan yan eh uh, kasi ang pag-uusapan diyan ay paglilingkod sa taong bayan. Dahil dapat naglabas kasi sila dapat ng uh, plataporma kung anong gagawin nila sa bansa. Hindi yung uh, dadalhin nyo sa sayo Ano yan? uh, comedy. ano yan, balak nyo, pag nanalo, magdadrama na lang kayo. So, yan ay pinuna ni Tonton Contreras. So, narito yung video niya mga kabanat. Panoorin nyo, medyo short video lang ito. Kayo nang humasga dito sa mga sinasabi ni Profesor Tonton Contreras. Uh, nung mapanood ko talagang Panginoon ko, ano nangyayari dito? Ba't ganito naman ang ginawa nila kay Lenny? Kasi I'm sure hindi rin niya kagustuhan yon. I think that was the one that was designed by her campaign. Diba? ba? And she probably just played along. Uh, siguro gusto niya kuwela. Okay naman sa kanya pakiramdam niya. Kaya lang ang labas talaga, Panginoon ko. Talagang nung makita ko sabi ko what happened to her. You know, when she said that, you know, to her when she admonished her her loyal loyal pings to stop the hate and spread love. I didn't realize that she would just turn herself into a ridiculous TikTok. Parang sabi ko, what have they done to her? And then you get all this justification na uh, ginagawa do yun para makarelate siya sa crowd ng mga millennials, doon sa may hina siya, sa mga young people. Pero sabi ko, sa tingin niya naman, kaya nakahila siya ng boto doon sa ganung klase ng material. Naawa naman ako sa kanya actually. I I I felt so bad that for someone running for the president that she has to be turned into something like that. I think it's about time that she has to fire her campaign, including Bumagino. You know, you're doing damage to her. She's turning her into a joke. If you call that as a campaign strategy. I don't know what a strategy is. Di ba? Panginoon ko naman. Abay, nung isang araw, si Isko Moreno naman na naghubad. Nag-strip. Di ba? Parang, ha? Medyo sa kay cute naman tingnan, 'di ba? Parang parang sabi ko, uh, well, kumuela. Pero sabi ko, ano bang ginagawa nito mga kandidatong ito? Pero until you realize, oops, I think it is again going back to that turning politics into spectacle. Isang pinapanood, pampadagdag sa entertainment ng mga tao. Seryosong bagay, ginagawang katatawanan, ginagawang aliw. Kaya yung ating mga kandidato, kailangan kumanta at sumayaw. Kailangan mag-tiktok, kailangan gumawa ng mga bagay-bagay na isang tao na kumakandidato sa pagka-presidente just turn her into some kind of a memeable TikTok. Hindi ba kawawa naman? Buti kung binagayan, eh, hindi bagay kay Lenny yung ganun. Iba yung pagkakilala sa kanya eh. Well, of course, marami siyang supporter na nagdidepensa. Pero talagang kahit saan mo tingnan, nakakatawa naman pala to. Tingnan mo naman ang aking ulo. Parang merong sungay doon sa taas. Tingnan mo, parang sungay or ano ba yan? Parang parang teenga, 'di ba, nakakatawa. Uh, so, ang uh, uh, 'yan. Kasi nga naman, talaga naman, that's what we are. We have turned our politics into, it's a spectacle, it's for entertainment. Ang nag-uusap-usap, uh, uh, habang nagiiinom may nabanggit daw na pangalan ko 'yung post ko sa Facebook. <laughs> at sabi niya, ah uh, may nag-react daw at nagsabing ano ba tong kalbo na to imbes na mag-coach sa basketball eh nagmamarunong sa politika sagot naman daw nung isa oo oh, dating DDS yan na naging yellow tulad ng team niya na rain or shine tapos lumipat balimbing yan talaga ako natawa kasi parang napagkamalan pa yata akong si Yeng Giao yung coach sa basketball Anyway, na, na, natawa na lang ako kasi uh, parang alam mo kaya ako gusto simulan sa ganyan kasi minsan yung politika natin nagiging katatawanan na eh. At minsan maganda rin yun na ginagawa nating katatawanan para siguro mabawasan yung tension. Matatawa ka na sa halip na magalit ka pag narinig mo yun, hindi ba? Tapos, eh, eto, ayoko sanang patulan to pero i-relate -re natin to kasi di ba nagsabi ako mabait na ako kay Lenny Robredo ngayon. Uh, gusto ko siyang sitahin sa mga sinasabi niya. Pero hindi ko kasi maiwasan minsan na ah. punahin hindi yung kampanya niya eh. Uh, hindi ko alam kung ano itong ibig sabihin dati ng Hadoken ba yun? Hadoken. Yung pala yun yung ginagamit sa Japanese martial art doon sa kanilang show. At uh, meron nagsishare sa akin ng mga TikTok ni Lenny na yun nga yung umaasas siyang nagaganyan, di ba nagaganyan? Yung nakaping pa siya. Uh, sabi ko, hindi ko siseryosohin to kasi ano, sabi ko, di ba nangako na akong I'll be kind to her. Uh, in fact, ang mas napansin ko pa yung isang pinost ng isang taga negros for Lenny na parang hinalim hinalintulad siya, parang pinoon siya, no? Yung parang pinantay na siya kay Heso Kristo na parang may miracle of Lenny. Nakita niyo ba yon Pinost ko rin yun sa social media, sa Facebook at itinabi pa siya kay Jesus Christ doon sa sa ano sa kanyang may makate. Uh, doon sa kanyang picture na doon si Jesus, nandoon si Lenny. Tapos nanonood sila doon sa pagmultiply ng ng bread, 'di ba? Nagkaroon ng ganyang milagro si Jesus Christ. Kasi inalintulad nga si Lenny doon sa parang milagro ni Jesus na wala siyang pera pero nagmo-multiply ang pera niya dahil sa mga voluntaryong pagbibigay yun pang mas sapun ako eh. Kasi sabi ko, sabi ko nga, I know, I have promised that I'll be kind to her, but this is just too much. But at the same time, to be fair to Lene, I don't think that siya yung may kagagawa nun. Kasi yun eh, ano eh, yun talaga naman eh, ginawa yun ng fan niya. Hindi niya yung, sa tingin ko, wala siyang kinalaman dun. So, be fair naman tayo. Sa tingin ko, hindi naman talaga niya, hindi siyang gumawa nun. Hindi naman niya diniktahan yung nag-post na yun. Kasi alam mo, pag mga group na ganyan, halata mo na, pag member ka ng group, pag may nag yung pangalan nung nag sa group na yun ang makikita mo doon. So, yun yung gumawa nung, nung ganong statement at pati inilagay yung picture. Yun ay hindi ka gusto ni Lenyon. Pero itong, itong TikTok na ito, na nung nga panood ko talaga, sabi kasi sa akin nung kakilala ko, panoorin mo. Nang matawa ka, sabi ko, ano ba yun? Kasi ako naman, hindi ako mahilig sa mga ganyan, di ba? meron din man ako mga kinahihiligan pero hindi man ganyan. Tayo sa seryoso at maging katatawanan naman. Pero sa totoo lang, hindi ako stand-up comedian. Pero maganda pag-usapan ang laughter at ang comedy at ang satire. Lalo na kung ang kaug may kaugnayan to sa politika. Ah uh, kanina, eh, actually na-post ko sa Facebook eh, kung kayo sumusunod sa akin sa Facebook. Kanina, merong isa kong kaibigan na biglang nagano nag nag PM sa akin na meron daw siyang narinig ng mga kabataan. Ang ganyong uh, discussion ni Tonton Contreras kung sana tila nakakatawa at uh, meron din siyang puna sa ginawa ni Lene Robredo na hindi daw maganda. Sa akin na kasi talagang hindi ko nagustuhan ang ganyan dahil nga hindi naman yung comedy yung tinakbuhan niya. Hindi naman kasi drama-drama yung papasokan nila. Yan ay pamumuno sa ating bansa. Dapat sineryoso nila at nagbigay dapat sila ng magandang platforma kung ano ba talagang balak nila sa bansa. Eh, ang pangit kasi, oh, dinaan mo sa ads, ano yan? Nagpo-promote ka ba ng pelikula? Dinaan mo sa king kuya na moves, di ba? Sa, sa akin lang, opinion ko lang yan mga kabanat. Huwag kayo magtampo. Dahil nga, kanya-kanya naman tayong panalo. Sa akin kasi, hindi maganda yung ginawa niya. Eh. Dapat naging seryoso sila sa ganyang uh, larangan ng... Uh, ano, ng pagkakampanya no ginawa yung style kasi parang campaign ad sa Facebook o social media yung ginawa nila eh. para s'yempre dumugon sila maging trending kunwari eh kasi nila pag nagtrending sila ay eh, tatangklikin sila at iboboto yun kasi pananaw nila siguro ng aking yan ang pananaw nila